is up mga idol? Welcome back to my YouTube channel and good morning. So, meron tayong gagawin ngayong umaga, no? At ipaprank ko yung kapatid kong lalaki ng magic paper prank. So, ayun. So, ngayon kunwari yung isasali ko siya sa YouTube sa vlogging ko, tapos kunyari yung content ko ngayong araw is magic. Ayun. So hindi niya alam na siya pala yung ipaprank ko, na siya yung mabibiktima ng magic ko. Kaya umalis pa siya kasi meron siyang ginagawa, kaya babalik na siya later. So ayun, yun yung gagawin nating prank para sa kanya ngayong araw na to. Yun siya yung ipaprank natin. Excuse me kasi bagong gising ko lang, tapos wala naman akong masyadong ginagawa kasi day off ko ngayon. Kaya yan yung naisipan kong content ngayon, kasi matagal na rin tayong hindi nakapag-upload ng mga videos sa YouTube channel natin. Kaya yan yung gagawin natin ngayon. Kaya parating na siya. Bye. See you later. 1 hour later. So what is up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So nana akong manghod. So siyang akong magikan karon, nan tudloan ta mo og unsaon pag magic. So before we're going to start our magic tricks, just subscribe to our YouTube channel and don't forget to click the notification bell para mas ma-update ka sa akong mga bagong videos. Alright, let's go. So ato na sugdan ang magic tricks, this kind of paper. So mo ni siya, no, mo ni siya papel. Tanawa papel ni siya. So ako ni magicon ga nya ikada ko anako imo rason kung sa kubuhaton para nya iganan ako ako na siyang gisiyon nya iganan ako mabalik siya sa porma niya. Mabalik ni siya siyang porma kung di ni siya bedan kung ni siya papel ni siya, ako ni siyang gisi-gision, wala ko ilain papel, wala magic tricks. So igbalik na ko kuan na siya, mabuo na siya balik. So watch and wag kayong kukurap kasi sisimulan na natin ang ating magic tricks. So let's start. So mani siya, kung sa akong buhaton imorang sunod ha. So ako ni siyang gision. So ako na siyang gigisi na nako ha. Di pa. So ako na po siyang gision. Tingnan yung maigi, ako na nagigisi, okay lain papel, walang halong biro. Another one. Tingnan yung maigi. Nagkagamay na siya, no? Nagkagamay na. Paliit ng paliit yung papel. Tingnan nyo, paliit ng paliit. Kadua. Diba? Paliit ng paliit. So, wala ni siya halong camera tricks. This is pure magic. Ako ni siyang igamit og kuan, kanang gamiton ako siya, mabalik na ko siya og buo ang papel. So, watch and learn. Gisiun pa jud siya nako. Yan. Ako ginigisiun. Ayan. Agak na. Dara. So, tanawa. Ako ni siyang buo na ha. Awa, watch and learn ha. Ako ni siyang balikon sa katong buo. Ha? Padul dari. So, tingnan yung maigi kung paano ko gagawin buo tong
papel. Ito na lang. Okay. Ikaw. Kayoy. Sa ito nga vlog, oy. So ayun guys, thank you so much for watching my video. And kung gusto niyo tong gawin para sa mga yung mga kakilala niyo, gawin niyo na. And thank you so much for watching, and don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-update ka sa aking mga bagong videos. Bye-bye and God bless. Thank you. Mwah.